There daw yan guys. Hindi ko alam kung saan banda yan. Basta dito lang. Oh my god guys. Lubak-lubaks. Pakyats. Pag ganito nilaloy-loy ba? Ikot-ikot po. Sa Pula Sisi. Pula Sisi ba yun? Nandito kami ngayon sa ano? GSB Resort. GSB Resort sana guys. Kaso lang resort kami sa Tinago ano guys? Tinago Resort. Oh. Oh. Tinago Resort. Ah, ayan. Nadaya ako eh. Tinago Resort kami kasi ako muna. Para ka dyan. Ano lipstick ka? Butay ko lang yung ganda. Ganda-ganda ka daw, Day. Sabi kita Gina, Day. Siyempre ako nag-makeup eh. Sabi ni Tintin, Nong, simple lang yung makeup ko lang. Ganda-ganda kayo ng kilay ni Madam. Haba ng kilay niya guys. Hi guys, good morning. It's almost 11 o'clock guys. Nandito kami ngayon sa, di ko alam kung anong resort to eh. One swimming pool lang daw niya, pero isa lang daw guys. Nag-video kami. Hi Giselle. Hi naman sa vlog ko. Uy, parang naigo naman ko GSM vlog. Ay, sakagad mo lang yun. Usap ka kaya to. Kami dali guys, okay. Ayan o, andito kami guys. Ayan o, ayan. Pakita ko doon. Wait lang. Hawakan natin to, Day. Yan lang. Ayan. Wait lang. Like that o like that. Oh, yan. Ayan, si Giselle. Yan o. Ayan, pagkain namin guys. Ito guys, yung mga kasamahan naming mga riders guys. Ayan, pagkain namin. Pakita muna namin yung pagkain namin guys. Yan, adobo. Tapos yan, tapos yung kanin namin nandun lahat. Ayun pa, nagluto pa kami guys. 4 yun na ano doon, nakasalang. Ito, nag-inom naman kami. Yan, mga ka-riders guys. Mga riders pala guys. Yan, hindi kami mga ka-riders guys. Hindi kami riders guys. Nag-tricycle kami guys. Ayan, may birthday kahapon guys. So, kaya ano masabi mo, Ten? Ano masabi mo? Happy ka, Ten? Happy ka sa birthday mo, Ten? Ano ka magtago naman? Ay! Ato sila, oh. Meeting sila, kanya-kanya meeting. Yan, ganyan lang kami dito guys. Kaya ito yung usapan na biglaan na matuloy gid. Pero kung ano ba plano, wala talaga drawing. Ay, drawing lang gid na guys. Ay, alam ko naman ko, Bisaya ba ako? Enjoy lang guys. Kaya abi ninyo guys, ganiha, kami pa lang diri pero ambot nalaghan ng mga riders na diri oh. Ambot usa na sila nga riders na. Yan. Maya guys, update naman ako kay mga alas 12 magkaon kami. Kita ko yung mga pagkaon namin kay mag-model fight kami guys. Kay why kami dala sang mga plato bala. Damo naman kami. Ay sa ano to, Bisaya vlog o Ilonggo vlog o Tagalog vlog? Ilonggo vlog. Guys, we're just preparing the food. Ano ba yan, may kuan? Ilapag niya na. Ito. Yan lang yan, kay matamis yan. Prepare na kami guys, kay kakain na kami, mag alas 12 na guys. Ito na kay mga una ta. Dala sa picture tayo. Uy, asa na? Ipatong na lamisa dati. Ipatong ko pa yung lamisa.
Uy! Tayo na, pag-ipiyaw mo yun, puro pala sa ay, masaka. Ano? Uy, ba't nasa iyo lahat ng lumpia? Hindi kaya. Ako naman, lago. Kuha nyo na plato sa Clarence. Anong alam mo? Plato? Hindi. Kuha nyo plato sa Clarence. Kampo yun eh. Hindi, yan. Alam mo kasi hindi. Ayaw mo? Manluloko. Kami ano lang ang ay. Mamaya na, kumakain tayo. Iyak ka na. Wala na yung minamusin sa sintol. Ay, hindi. May adobo naman ko sa'yo. Magba ka? Bakit? Huwag ka kuha ng kanin dyan. Hindi ako. Bakit?